Yo, what's up mga kuys, no? So, good morning. Kumusta kayo dyan? Dito tayo ngayon sa... magbisaya mo na ko no? Yo, what's up mga kuys? May buntag, no? Kumusta mo dia? So, okay, magandang umaga din sa mga kapatid natin na mga Tagalog. So, ayun. So, mga kuys, pasat na nag-usaron. Pasat na nag-adto sa itong mga trap ba? Pasat na nag-trap karon. So, wait, kanina sa tata. Nasa tayo lakwon, no? Ato sa ko sa eskwelahan ba. So ito mga kuys, atay sa ni atay sa itong playlist ito. Iba itong playlist nga sa Bisdak Siri ba, mga Bisaya lang. Kumusta nga mga Bisaya dia? Ganga ka mo ko sa iba mga kayo. So layo-layo ang balay diri mga kuys. Magi pagbasakan kani ano basakan man pero kani dili niya magbasakan. So mo ni mga kuys, kumusta mo dia mga Bisaya? No, amping ang pirmi. So sana ni inaot ganahan mo sa akong mga vlog ba, mga video nga inani ba. So gusto mo ta mo i-share og itur ba diri sa mong lugar, sa mong probinsya ba. Pinubri nga pamaagi gud. Pero karon ato sa ta dito. So tara. So mga kuys no. Karon nagmotor ta. Nagul man ako motor sa akong uyuan. So karon initas panahon hindi yung panahon diri ron, pero ato niya yung kusibulan. So ato sa dito sa akong barkada no, nasud ako. So tala, hindi na ako mabidyoan kay ako pang pilit ba, GoPro. Pero i-update lang tamo pagkabutan nato dito. Tara kuys. So mo to mga kuys. Nana ako diri sa ilang balay, so basta bisita, di ba? Oh. Kapitrada na. Share mo dito diri wala yung mga parents. Yung mga isda diri, masya goldfish. Mga muli mga kuys, no? Tagko yung mga black muli. Kasi gamay din nga sa ni gapi, mga dirt. Ano yung berdinganan sa gapi mga kuys. Pero gamay ra lagi, pero okay na. At least na isda, no? So camera day diri. Wala din yung mga parents diri kay ambot ng lako daw. So kape-kape sa ta, wild ga coffee. Kumusta mo diyan, no? Wow! Wala ka sukar ya. So nasige luto tro. Daw kayong kaldiro. Ito lang tao noon sa di. Kaming tao din. Yahay, beer brand pa yung sa niyo. Grabe, Everest Street So mga itong mga kuys. Wala unod bu. Wala unod pa kuys. Ito ang lang tao natin yung mga kaldiro na dali. May isda. May isda. Uy, kanon. Ini. Murag makakaon juga dito. Tawa ko sa Pilipinas na inana dere. Oh. Dagang gi karga. Oh. Airplane mode ba? Airplane mode. Atong dulo. Walang. So ganyan na mo dagan kay lupad mo gana mo lupad. Nasutay na nasutay na kayo siya. Ako ko sa Pilipinas na yung makita. Oh, sana all. Ako ko airplane mode. Woo, what's up? Mga ko hapit na ta sa awang sa niya. Eskwelahan. Kami sa gawas kailangan mong mag-facial bago masulod. Stricter ba? Strictro. Pilo pa? So kailangan natin mag-facial mga kuys. Sunod lang sa mga patakaran ba, sa mga balao daw. Para anti-COVID. Anti-COVID vaccine. Tala. Usap tayo mo diri sa. Tayo magagawa. Salud at diri, nagpahagi. Salud ang diri mga kuys, nagpahagi. Nagpabugno kay init kay sa gawas. May diri kay earphone. Wala sila ka pala. Ato na ka? Ato sa amin, salamat. Salamat. Guys, ano yung mga eskwelahan dre? Ano yung mga eskwelahan dre? Tesda ba? Tesda. Yun.
So kamera mura gamay ra kayong tao dire. Sir! Grabe, may buntag. Ay, mga gwapo maestro dahil. Musta? May mo naman yung suot yung sigilan. Kaya may estudyante. Madugay dagan mga giraffe, tiger. Wala yung estudyante doon eh. Oh, diya, pwede mo magtambay. Gusto ninyo, fish pan. Kung gusto niyo maglabing-labing. Maglabing na. Wala yung maglabing-labing, bawal. Wala tayo uyab. Napun sila yung mga fish pan diri, mga bibi diri mga quiz. Pero datong liliw na. Hadlok magtao. Relax babes. Ako diri. Dugay kay naabot, masana yung oras. Alas 11 na. Sa panabot. Ha, sakit jud sa Pinoy jud na. Tingnan mo. Apay pa bulaw-bulaw na balaan, murag sa niyo. Murag Americanos. Ako sa Tilmas na ikaw. narabugala ko yung mga pinasat mi. Kay klaro na yung pagkalakawan ni. Kasi nagkape dire guys. Hello. Hi. Makaulo mo kayo mag-vlog diri sa public mga boys. Dagan kay galanto. Dagan kita mga tao galanto sa to ano. Kado kayo. Pag-print na ako sa mo. Legend dito rin pala. Sure. Saan mo na kape natin? 25 mong sana brand. 25. Pandito kaya tumingin 25 grams eh. Mamaya kayo na. Ayo. Mamaya na dyan. Bugo ang biro. Tidak pula energy. Bugo ulit kayo kapagkatao. Pwede. What's up? Mga kabasalenyos. What's up? Ayaw sa buing. Ay, sa tabukol. Iyay. Tayo pinakaisog. Hey. Highway itire. What's up? Mga pinapunta mga boys. Hindi na kay barkada nga. Neka rin diri ano. Woo! Nga pera may diri mga boys. Pero ay pakapil pansit. Tulo na kadlaw no. Sorry. Joke lang. Tulo na. Aday, tulo na kadlaw. Joke lang. Joker. Ako isa mag-snack sa takadali no. Tala. Years later. So, asa pa ako is, may hapon. Pauli na dyan ta. Hey, grabe, sagasar tanabot ka na, ano? Grabe. So, kumusta mo dyan mga kuis? Sana, hinaut na enjoy ninyo itong paglakaw, latagaw na suro, no? So, ayun. So, sana mga kuis, supportahan ninyo ito ang gamay channel, no? Ayun yung kalimutan, like, share, at subscribe. So, ang pinang tatanan mga kuis, God bless. See you sa next na recreational video na ito mga kuis, no? Abang-abang sa ito kay natin mga ipang-upload, no? So ang pinantapirmi yun sa shoutout ko sa mga Bisaya dia. Hapon na, puro kung saan oras alas 6 naman pero hayag pa. So mga mga kuis, taman din na kurta, grabe paglatagaw na to, no? So first time pa ako to mag-vlog sa public pero urag maulap ako. So hinaot soon, mag-try na ito mag-vlog po na public. So mga kuis, ang pinantapirmi, God bless, stay humble, no? So tara, see you sa next recreational video na to. Goodbye.